So, yun yung gagamba mga idol. Paglabanin ko ito, itong oversize na to, saka itong gagambang Japan, no. Ito yung nalagaan natin. Testingin natin mga idol, loaded, no. Tingnan ko kung kayanin. Kung kaya niya talagang baldahin itong gagambang Japan, babaldahin niya to, no. Maliit pa to mga idol, itong gagambang Japan na to. Sizing nito sa gagamba parang good size, pero pag sa taas to, kasi makapal yung paa niya, no, baka mas malaki pa siya tignan doon, pero good size lang to. Ayan, no. So loaded na gagambang Japan. Tignan natin kung kaya-kayanin niya yan. So yan, no. Special mention nga pala kay Sports IQ TV, no? Shoutout sa inyo mga idol. Kay Mark Abong, shoutout sa iyo boss. At saka Eduardo Embel, shoutout idol. God bless you.